Ayan, so sa video natin ngayong araw, ang pag-aaralan naman natin ngayon ay kung paano compute-in yung kada isang uh, questionnaire o yung resulta ng bawat questionnaire ng bawat respondent mo. Okay, so ang topic natin or yung ating uh, focus ng ating survey dito ay yung engagement ng estudyante sa mathematics. Doon sa nakaraan nating video o doon sa isa nating video, nilagom natin yung kabuuan. Ngayon, Titingnan naman natin kung ano yung level ng engagement ng bawat isa. Ginagamit ito kapag kailangan mong magcompute ng correlation o kailangan mong uh, mag-undergo ng correlation analysis o kaya kung kailangan mong malaman yung significant difference o gagamit ka ng Z-test or T-test. So, kailangan mong makuha yung value ng bawat isa. Okay? So ang gagawin mo, syempre, kailangan mo tong i-download, okay, from uh, sa Excel mo. Okay, by the way, paano nga ulit nalalaman o nakukuha yan, ano, pupindutin mo to. Ayan, pag pinindot mo to, okay, uh, makikita mo yung mga responses in sheet. So, heto na siya. And, hinahid ko na rin yung ibang mga data dito na hindi naman masyadong kailangan, okay, so, madadownload mo siya uh, dito. Okay, Microsoft Excel. Okay, so sa so case na to, medyo inayos ko na. Ayan. So, kung mapapansin nyo, lahat ng mga negative question, naka-highlight siya ng green. At lahat ng mga positive question, ay naka-highlight siya ng yellow. Okay. So, uh, medyo magkaiba kasi yung computation nito. Okay. So, kung hindi ka comfortable na gumamit ng computer, yan. Ah, uh, pwede mong i-manual. So, halimbawa, katulad nito, ito yung ating value. So, sa mga yellow, ang strongly agree ang 5 at strongly disagree ang 1. Sa lahat naman ng green, ang strongly disagree ang 5 at strongly agree ang 1. Okay? So, dahil halo ang positive and negative question. But as I've said, kung puro positive question yan, hindi mo kailangang hatiin. Okay? Okay? So, ganon ang gagawin. Ano, kung gusto mo manumanuhin, halimbawa ito, okay, ang gagawin mo, iisa-isahin mo siya, SDI 5, so lahat ng SDI 5, tapos agree nyo na, lahat ng agree ay 2. So, manual mo siya, 2, uh, okay, 2, tapos 2 pa din, okay, ito syempre, as is 3, okay, 2, ayan, disagree is 4, okay, 5, okay, so pwede mong gawin yan. Ang baba ka sa dulo pero the problem is kung medyo mahaba ito medyo masakit siya sa ulo. So, uh, tuturuan ko kayo ng mas madaling paraan. So, gagamit tayo ng VLOOKUP, okay? So, ang gagawin natin, equal sign, and then pindutin ang VLOOKUP. VLOOKUP parenthesis. Okay, so ang VLOOKUP, look up value. The look up value is ito, kung ano yung mga yan. Look up value, iha-highlight -hi mo lang yan. Okay, look up value. Okay. And then comma then you're going to proceed to the okay table array okay the table array ay ito yon ito kung yan ay green ito yung gagamitin natin yung pabaliktad okay yan okay so tapos lalagyan natin syempre ng dollar sign okay kulong mo sa dollar sign yung uh, letters. Okay? Okay, ginagamit. Ang tawag dyan, ilalock natin siya. Kasi pag hindi mo nilagyan ng dollar sign, hindi maging accurate yung sagot natin. Hindi magiging tama. Okay, and then, okay, comma. Then we have here the column index. Okay, column index number, ibig sabihin ilan yung column mo? 1, 2. Dalawang column yan, kaya 2. Okay? Now, comma again, and then you're going to click the false for the exact match okay sulat na lang natin ayaw eh Ayan. and then enter Okay, kung mapapansin mo, nagkaroon siya ng number hanggang dulo. Ayan. So, tingnan mo na lang kung tama ano. Ayan, mukha naman tama. Strongly agree is 1. And then, agree, agree natin ay 2. Disagree natin is 4. And then, undecided is 3. Ayan. And then, the strongly disagree or the SD is 5. Okay. So, uh, gagawin mo yan. Okay, sa lahat ng green. Okay, so gagawin mo yan sa lahat ng green. Ayan. Okay. So, gagawin mo yon sa lahat ng green. Uulitin mo lang yung ginawa natin kanina. Okay? We look up. Okay. So, gagawin mo yon sa lahat ng green. Uulitin mo lang yung ginawa natin kanina. So, dito mo tayo sa yellow. Okay. Para sa yellow, ang gagawin natin, ganun din. We look up. Okay. Tapos, um, ito. Yung pipiliin natin. Ano? And then, um, comma, table array, ito yung yellow. And then, comma, okay. And then, two, kasi dalawa. And then, comma, false. Okay, false is, we're looking for the exact match. Okay, close, pero don't forget to put a dollar sign. Okay. Okay. Tara na Okay. So, kung mapapansin nyo, syempre magkaiba yung value, no? Ayan. So, dito ang agree ay 4. Ayan. Strongly agree ay 5. So, pabalik that siya. So, gagawin mo lang yan for the rest of the questions. Okay, so kung medyo napapagod ka, so hindi mo kailang, okay, by the way, class, hindi mo kailang ulit-ulitin yung formula, no? Ang ginawa ko lang dito kasi, ayan, medyo nako-confuse ako kanina pa. So, ganyan na lang ginawa ko. Kakapi mo yung nasa taas. Tapos, hindi siya dito sa cell kakapihin na sa taas mismo. Tapos, iligag mo equal sign. Tsaka mo ipipi. So, syempre, iba yung nakalagay. Ito, papalitan mo to. Okay, papalitan mo yan. Delete mo. And then, i-highlight mo yung talagang uh, kukopihin mo. So, mapapalitan na siya. And then, click enter. Ayan. So, magkakaroon na ng value. So, uulit-ulitin mo lang yung ganong sistema hanggang mabuo na yan. Okay? Uh, mabilis lang siya. Ayan. Ito lang yung papalitan mo. Then, the rest, uh, same lang siya. So, 'yon highlight mo lang yung mga kailangan mo. Okay, sa yellow, ganun din. Okay, kung ano yung kailangan mong formula. Okay, by the way, class, hindi mo kailang ulit-ulitin yon ha? Pwede mong i-copy. Okay, so copy, tapos pindutin mo yan, tapos pindutin mo copy the formulas. Okay, mapapalitan na yung, ah, uh, yung kumbaga yung ito, itong nakahighlight na to. So, copy formula itong fx. Okay, para magkaroon din yung iba, no? So, ito, same with this one, copy, paste the formula. Okay, so... Ganon. So, ang kakopin mo lang yung una, yung unang cell, ha? yon Kasi yun lang naman ang nakakailangan doon. Tapos, right click, copy, then, then, itong fx. So, yung formula. Ibig sabihin ko ano yung formula, yun ang mak Okay? So, okay, ulit. Copy. Okay, copy. And then, paste the formula. Okay. That's it. Ngayon, so, meron ka ng uh, ganyan. Okay, ang gagawin naman natin ay i-interpret na natin 'no kung ano yung bawat Ayan, so pagkatapos mong uh, makuha yung mga numerical value ng bawat isa, okay, ready na tayo para malaman kung ano nga ba yung um Engagement. Ano yung level ng engagement ng mga estudyante? Okay, pero bago yon ipipresprint muna na atin para gumahan hindi siya Okay? So, ang gagawin mo lang is, siyempre, uh, syempre, kailangan mong kunin ang quotient. Okay? Nung lahat na yon So, iaano mo siya. Okay? i-average uh, mo. Pero syempre dahil merong mga ano in between so ma-manual natin, ano? Yad mo lang muna lahat 'yan. Okay, I don't know kung mag magwo-work kapag ginawa nating sum. Kasi merong merong nasa uh, pagitan. Tignan nga natin kung kaya. Okay, pwede naman pala, no? Okay, sum tapos Na natin. Ay! Ayan. So, ngayon, kapag meron ka ng value, kailangan mo lang kunin yung average ratio. Just, alright, equal sign. Tapos, ave. Okay. Average pala. Ayan, ave. Average. Tapos, Um, i-highlight mo lang yung mula rito sa umpisa, mula dito, yung kailangan mo. Ayan, hindi naman sasama yung letter niyan. So, yun lang, nakafocus lang yun sa number. And then, bitawan mo, then press enter. Okay, ito na yung average niya. Okay, and then, ano natin nga. Server tayo isa. Okay, so yon average. Tapos, ang gagawin mo is, um, i-highlight mo, papunta dyan. Ayan, so ayan yung value niya, no? So, um, Pwede mo rin yung uh, gawa ng look up para hindi ka mahirapan. Ano? So babalikan natin yung ano natin kanina, no? Yung sa may questioner natin kanina uh, dun sa dito dito. Ayan. So sabi daw kapag ka okay 2, ayan. 2 disengage 3 4 5. Kaya lang baka magkaroon ng konting problem. Kaya gawin natin, tignan natin ito, no? So, So, sabi dito, kanina ay 1 to 2, 1 hanggang 2, okay, then 2.1 to 3, tapos 3.1, okay, to 4, ayan, then we have here, um, 4.1. 0.125. Okay, just in case lang naman na gusto mong malaman kung ilang estudyante ang engaged at hindi. Okay, so yon. Commonly naman, hindi naman to nilalagay o hindi naman siya pinapresent sa paper. Ayan. Pero just in case lang ang kailangan ninyo. So, ganito yung gagawin dyan. Ayan. Now, kapag nailagay mo ng ganyan, look up din. Okay, vlookup, look up. Okay. Equal sign. Don't forget the equal sign equal sign V look up. Okay. And then, okay. Siyempre, ito yung ilo-look up natin. Ayan, ganyan. Tapos, comma. Okay. Itong tatlo, ito. Ayan. Okay. Call array is tatlo. Okay. And then, comma. Lagay natin false. False. Okay for the exact amount. Ayan. Tapos lagyan mo to ng uh, dollar sign. Okay, dollar sign, dollar sign. Okay. Okay, and then press enter. Hindi <laughs> kaya Ayan, so ngayon, uh, na-compute na natin. Ayan, commonly ito mga data na to ay ginagamit natin. Okay, kapag ka nga kailangan natin sa correlation analysis. Okay, pwede mo rin tong siyang i-look up kung kailangan mo ng mga value o kailangan mong malaman kung ano yung level ng engagement ng bawat isa. Pero commonly kasi, hindi naman to. Ayan, so ngayon, tapos na natin ma-compute. Pwede nating i-ano to, pwede nating i-round up to decimal places. Pero ako, mas gusto ko kasi na sack yung, uh, kung ano yung number yun ang talaga, no? Pero, ayun, wag na lang natin i-round off. Bawasan na lang natin yung, uh, tawag dito, yung kanyang decimal, decimal number. O, ayan, so ngayon, na-compute na po natin, ano? So, pwede natin siyang i ay uh, i-round up. Okay? So, kunyari ito decimal natin. Pero ito, dahil hindi siya naka, ano, kung gusto mo siyang i-round, lagyan mo siya ng round dito sa taas. Pero, um, ako discourage yun kasi mas gusto ko yung eksakto. Minsan kasi kung gusto yung round up na round up, pwede naman. Lagyan mo ng round dito sa unahan. Yung ano, tapos, parang ganito. Okay, wait, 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 wait. Ayan. Round up. comma zero. Uh, kama two. Ilan yung decimal. Okay? So, mararound up siya ng sakto-sakto. Okay? Pero, pwede rin namang hindi. Ayan. So, yan. Sabihin, round up siya ng sakto-sakto. Hindi kasi katulad yung nangyari kanina. Ayan. Yung kanina kasi, ano yun? naka lang yung mga, ano, naka-hide lang yung mga numbers. Okay? Ito, round up. Naka-round up talaga. Ayan. So, it's up to you. Pero ako, since ito ay um, para sa research, para mas exact, ano, magna pag nag-round up ka, nag round up ka kasi meron tayo din ang tawag na round up error. So, ayan. Uh, Mas prefer ko yung hindi yung naka round up pagka kinapi nyo. Okay? So, ito ginagamit natin para malaman natin yung uh, level of engagement ng bawat isa. Okay? So, paano po ba yun? Di ba naalala nyo meron tayo rito? Ayan, oh. Ayan. So, sabi dito... Ito, itong 4.125, highly engaged, ayan, so i-ano na lang natin. So, pwede mo rin siyang i-look up kung kainang kailangan mo siya, pero since hindi naman siya kailang, i-ano, nabawa, katulad nito, so there's a 2.64 siya, okay, si student 1 or si student A, okay, siya ay barely engaged, barely engaged, barely, ito, highly engaged, uh, moderately engaged, ayan, so then meron tayong isang highly engaged, okay, so and so on ito highly engaged. Ayan. So, dun mo, dun natin yun makikita. Kung ano yung value na lumabas dito, yun yung uh, interpretation ng bawat isa. Katulad nito, halos disengaged na yata itong bata na to. So, ayaw yung talaga ng mathematics. Ayan. So, disengaged. Ayan. So, ngayon, eto yung ating nakukuha ang value. Okay? So, sa susunod nating na video, tuturo ko naman sa inyo kung paano ginagamit ang mga value na to sa correlation analysis at sa pagkuha ng significant difference. So, see you on our next video.